Alvin Bicolano. Ayan po mga kaibigan, kasama ulit namin si Arnel. Pupunta po kami na ngayon ng ilog. Sa ilog naman po kami pupunta. Tingnan natin yung ilog dito kung malinaw po ba. Kasi matagal na rin ako hindi nakakaano ng ilog eh, nakakapunta eh. Sa amin kasi sa Bicol, may mga ilog din doon pero parang wala nang tubig. Hindi katulad Nel sa Bicol, di ba? Wala nang mga tubig, you know. Ngayon mga kabicolano, puntahan natin yung ilog dito. Ayun mga kape. Kape to Nel? Ay, di na nakakain. Baka may babae dyan sa ilog Nel. Kasama natin si Umar, si Ann. Sino ang kasama ni Ann? Ay, anak ni Ann, pangalan? Si Charis. Ay, palusong pala to. Talon ka nga, boy. Ayan po mga kaibigan. Boy, bigyan kita Robux pag tumalong ka. Baba pala to. Tabi. Sa amin kasi nagtatabi eh. Kasi ayan. Wow, malinaw. Oh, sige. Pwede. Ano, boy? Ay, grabe, ang linaw pala dito eh. Oo. Kuha na, Noy. Wow, ang galing naman dito, oh. Sige, maligo ako. Boy, tabi ka nga sa akin. Dito ka. Ano pala kay tutulak mo? Nel, grabe, ang linaw, ano? Ayan po mga kaibigan. Ang ganda ng ilog nila dito, oh. Ang linaw, oh. Oh. Ang linaw, oh. Sabi po. Ang linaw, oh. Sige, Noy. Kunin mo, Noy. Tambay tayo dito. Ayan po mga kaibigan. Napakalamig dito. Ayan. Ayan po yung dalawang ano, ayan. Hi, guys. Ayan po. At asin ba si ano, Bicolana? Ayan po. Baka malaglag ako. Oo. Ayan po. Ayan. Ayan. Umpisahan ko na. Doon na lang. May tulay, oh. Sarap maligo dito. Ayan si Bicolana. Oh my goodness. Ayan, naliligo na siya eh. Silang nang lalakaw. Nililigo na eh. Ayan. Ligo kayo? Ay, walang damit. Ayan si Makmak maniligo. Talon ako. Talon. Ayan siya. Wow. Ayan, ligo na kayo. Huwag na. Huwag kang tatalon. Bato yan. Ayan po si Bicolana. Ano masasabi mo Bicolana? Maganda ba rito? Maganda, grabe. Maraming grasya. Wow, sabi ko nga sa'yo eh. Hindi ka magugutom. Ito pa, ang ganda ng... May tubig. Wala talagang aanapin dito eh. Wala kang ano? Wala kang ano, boy? Pwede na, ano? Wala kang ano, short? Ayahon na yan. Wala kang short? Boy?
Ay, paano yan? Dito po, pwede ditong, ano, kung gustong kumain. Dito lang sa likod to ng ano eh. Ng sagingan, tsaka pinyahan. Ayan po yung mag-asawa. Sige Mac, ligo na Mac. Tambal. Ano? Eh sayang. Eh di, huwag ka na mag-short. Oy. Oy, sarap na sarap si Arnel. Eh, sige, talon. Talon. Yan. Ayan, sarap na sarap sila. Oh. Grabe. Ayan. Walang anong problema si Arnel dito sa kanilang lugar na to, ano? Dami eh. Ano yan? Ano yan? Uy, bulaklak yan, te. Bulaklak. Nakain yan. Pinakain ko, di ba? Imboy, ano, ligo ka? Alam ko, maliligo na ako. Ready na ako, kuya. Kuya, ready na ako, maliligo na ako. Ligo na ba? Ligo na! Ayan, tingnan natin si Kambal kung paano maligo. Ayun o. Tingnan natin si Kambal kung paano maligo. Bibelin, maligo ka na rin. Ang anak ko nalungkot tuloy yun. Sayang, hindi siya. Wala kayo sandalang ano eh. Short. Ayun, kasi ang linaw kasi mga Kabicolano. Grabe. Kinukuha nga niya eh. Ano? Ulan no. Walang bubong dito. Pagkain sana doon kanina. Dito nila tayo nagkain ka. Dito ka, hindi ka naman nalulunod. Hoy! Oy, mamababaw lang yan. Ay ka. Mababaw. Malalim masyado eh. Dudulas. Kamasan. Parang may hilo. Bukal no? Naligo ka kasi. Grabe, sarap naman maligo. Gusto ko maligo eh. Gusto ko sanang maligo. Bakit wala kayong damit? Wala eh. Sayang. Swimming ka. Hindi ko alam na may ilog dito. Ayan ano. Wow, galing naman. Malamig? Oh? Sobra. Malamig talaga? Malayo sa dagat. Lice fresh water, boy tapang. Sabi. Ang damit parang may hilo. Baka na boy. Tibal. Ano ba, Tibal? Nagtirin ka ba? Sa iba kasi kayo siguro. Kami yung pinaglaban.
Lamig ka lang po yan. Ayan si Kambal maniligo din oh. Ay, ikos na. Magparty ka na sa napag-ulit. Bal! Dapat ay kasi sa ano eh. Talagoy na ta. Ayan si Kambal oh, maliligo na rin. Mas mag-viral na si Tito. Tsuran ko kayo dyan oh. Dali. 1, 1, 2, 1, 2, 3. Ang galing. Picturean ko kayo, dali. Napabaw nga to dito, dali. Isa pa. Uy, dito ka. Hoy! 1, 2, 3. Nel, 1, 2, 3. Hindi ko padulas ah. Picture mo ako. Picture mo ako. Hello guys. Ako di po ako makaligo dahil gawa ng wala po akong dalang short. Ganda po dito sa kanila. Sa ilog, napakalinaw ng ilog dito. Napakalinaw. Sarap maligo. Ayan po guys, hanggang dito na lang po ang vlog ko. Maraming salamat po sa inyo, sa mga viewers natin. At dyan po kayo. Lagi po kayo nanonood. Maraming po salamat sa inyo. God bless. God bless po. Hello guys. Shoutout nga pala po sa mga viewers ng Bicolano Elvin Vlog. Maraming salamat po sa panonood nyo, sa suporta. At lalong-lalo na po sa nagbigay sa amin ng maraming gulay dyan po sa Alfonso, Cavite. Malapit po yan sa Tagaytay. Kay Arnel. Salamat po Arnel. At saka si asawa ni Arnel, si Leia. Sa kanyang mga anak. Shoutout po lahat sa inyo. Kasama po natin si Omar. Salamat po Omar. Lalo na po sa kay Ann. Sa kay Charis. Salamat po, maraming salamat nyo. Maraming salamat po sa suporta nyo sa amin at pagpunta dyan. Entertain po sa amin. Maraming po salamat. At gabayan po kayo lagi ng Panginoon. At shoutout po nga pala sa Cartimar, po, shopping center. Sa bakery po dyan. Lalong-lalo na po kay Danica Salvacion. Kay Ma'am Salvacion po. Danica. Kay Maylay po, tsaka kay Tata, Jason, tsaka kay Leonie. Hello po sa inyo lahat dyan. Shoutout po lahat sa inyo dyan. At salamat po sa panonood nyo sa amin. Maraming pong salamat sa inyo. Lalo na po sa viewers po ng Bicolano Elvin. Maraming pong salamat. Salamat po sa suporta ninyo. Bye-bye po. Maraming salamat.